magkaugwag ikan sa akong kuko, paingon sa tumoy sa akong kuhok. 君の虜になってしまえばUy, nagiging kasi ay, sige, ang talig ka, uy. Uy, nanti ako dear, pagmusta yung mga gabi dear. Ay, yung customer, dala customer. Ako magkaugwag ikan sa akong kuko, paingon sa tumoy sa akong kuhok. Nabasa, yun. Ating yun. Nabasa ko. Ako na customer gabi man eh. Huwag naman eh. Oo ko sa laway-laway. Naghandada. Puro. Ay, lahat. Ay, so kay ka ba di? Uy, wabok kabanta na. Kabanta na ako. Na black pearl. Kada iyan ang part Mali, gabi. nataruyan, gid, mali nataruyan gyud. Tari ato na. Mura man ko kaparadur. Mura kaparadur man di. Alaman kay sudlan. Wala na ko bitus na nung pinilok man di. Wala na ko na kuan. Wala na gid ko na. Wala na gid ko na stress sa iya. Pero ka na Gaw din sa kulo. Basta ko yan kita ka sa tuwa. Hindi ako makayo sa inyo. Ano, hindi ako makayo daw kayo. Bakit mo sila Hindi tuwa na ka ako komisyon? Hindi na lagi ko makayo sa inyo. Komisyon kay. sa lugar Ano lagi lugar ako ang. Ano lagi lugar ako. Parang sa inyo. Ako'y kay. Uy na kayo mo. Kanina kung sa kadlaw. Ay hindi rin kita. Wala nga lang kung kamuti. Ay, magsakit, sakit ang iyang makuha na pa di. Sakit ang iyang makuha na. Pag nagkakas na naman. Ano na tupat? Hindi na makasubiyan sa lang kayo. Ito marisa na tupat. Hindi na mo kayo. Kasi hindi na makya manilig na ta. Basta yung nilig. Wala pa rin malito ka. Tupat na. Ikaw doon, ay kung nakikilit na rin ha? Oo, malis na. Huwag na balik. Ay, hindi naman makasa. Pero sa kanya. Wala mo kasang mo basta kayo. Siya! Sige, ngayon, report talaga. Uy, dada. Magpamugin ka sa Okay na yung mga gano'n. Nakay mo hanggang ato pa ng panahon ni Raymond. Wala ba sa ito, tiguwa nga ni mo. Kaon mo, alis din. Kaon mo, marami. Sige ka, mahali na na. Sana pinamalas na na. Kaon mo, patay na kiyaw. Mga mata sa mga kapit mo na tigaon na Patay na tagiyaw, patay na. ayun. Sige na, mga tulos. Ang basura, ato para tayo segregate. Sige, para sa basura, oh. Thank you.